Hello guys, may tuturo ako sa inyo kung paano gumawa ng quarterwave antenna. So ito siya. Ayan. So di bale, ang pagkuha ng length nito ng quarterwave antenna, yung length, yung taas ay ito. 5540 divided by frequency divided by 2. Itong 5540 constant yan, constant value. So, makukuha na natin tong sukat ng antenna. So, ang pagkuha naman ng radial, ito, ay ito. Yung radial length, quarter wave antenna length, yung makukuha natin value dito, times 1.12. So, yun ang magiging sukat ng radial antenna, radial length ng radial ito. So, yun. May ginawa na ako dito. Sample lang. Ito, yan. Quarter wave. 6 inches. Yan. Tignan natin yung computation. Yan. Let's say yung frequency natin ay 457 megahertz. So kukunin natin yung quarter wave antenna length. So yan, 5540 divided by frequency, ito 457, ito na siya, ito na magiging sukat ng antenna natin. So pag nakuha na natin yung sukat ng antenna, yung radial length makukuha na rin natin. So ito, quarter wave antenna length times 1.12. Ayan, so ito na yung radial na sukat ng radial na magagamit natin. So ngayon, nakagawa na ako. Actual test natin. So tetest muna natin dito sa magnet mount. Ayan. So, natin 457. Yan, 457. So, tignan natin yung SWR pag nag-transmit. Ayun. Di bale, 1.6. 1.6. Yan, 1.6. Ang transmit siya ay, di bale to, nasa 28 watts lang yung ano itong base natin. So, yan. Yan ang wattage niya. So, pag nilipat natin ng ibang frequency, tataas na yung SWR niya. Lagyan natin sa 460. Ayan. Diba? Tumas na yung SWR niya. So, balik natin sa 457. So, di ba yung mga kalapit niya, 457, 456, 455, 459, yan, okay pa yan. So, magiging center frequency niya ay 457. SWR niya, ayan. 1.6. So, ganun lang guys. Ang paggawa ng quarter wave antenna. So, kung may katanungan guys, drop by lang po ulit sa aking
FB page o kaya comment lang po sa comment section para po matulungan ko po kayo. Maraming salamat po ulit.